One, two, three. Yo! What's up mga karimot? Una sana mo shoutout ko sa Open Vibes ni Casiano, Junior Panuan, Roy Canizares, Godinis sa Banda Lolito, Kiwi Godinis, Benji Bagyo, o naa sa gamay tindahan, Benji Store, Brian Silco Bagyo, Yaniham Junal, Ino Emil, Jinville, Bolonio Estabas, John Ray Taxi Plabador, Matt Ivan Laguna o Gramon Ochia. Karon mga karimot, ligo dagat kay pawas pa mga bro. Dalo mo naman ako remote, kasi night chicks ito ako. Let's go! Yo, what's up mga remote? So karon mga remote, matutal lang pag-part. Suway na ito mga bausta. Ato pag niagi, gisuod ko nyo pangkal. Tuo siya na bulldog, gini mau. Liman kang luwi, kay kung anak ito, kay naguwat. Paabot sa skulahan ko kanto. So karon mga remote, ato tayo lang mo sa earth. Ginagawa mo? Malay na, mga remote. Ayo! Ayo! Hi, bebe! Ginagawa mo? Hi! Oy, Clark, where's your NANI?! Said he's going to the beach. Beach? Buwaka? Where? Said he will go to Layo. Ah, kasamaan, I get it. Sige, thank you. Magaling kang kupal ka! Oh, mga remote, tuwa di kasamahan mo. Suway na tubuhan. Tarantado! Let's go! What's up mga remote? So karon mga remote, naatas kulay. At tanawon dis pa-parking na ako. Kabot! Kabot! Iyay! Uyog ikaon do sa imo. Wala tayo, bosan yung ikaon na sa imo. Tanawon to talabi. Bart! Ikaw wag ito rin. Baliw ka yata eh. So karon mga remote, wa man dis pa-parking. Dito mo ba pag-asa? Muadto ta sa may kasamahan. Ingon mga anak, atuwa may kasamahan. So kuyugi ko nyo. Tara, let's go! Tara, papaartom. Tara niyang papaartom. Oh no! Tanaw na ito yung mga karimot. Kung asan niya gibutang ang remote, kimubaws ta. Liman ka lang ito kung sa... No. Bulldog ito. Karoon, kita ko na ito. Ay. Oo na ito, be. Wow na ito ang remote. Kimubaws kita. Ala, ni sige. Hala, isa dia buto ka mo. Bahal. Hala ko. Aw, tao dire gi babaws ko mo. Tanaw ko. NANI?! Oh. Ni pitaka. Kung sa ka mo makalimot. Pitaka baga or kuan wa tay may bagay bugas mo ah. Aw, mag. Ay lang remote. Ang remote gi babaws sa mukha eh. Oh, bala ka mabawas ko mo, gara ka dyan. Oh, na di aron. Lima ka sino kang isang tangkal, mura kong bulldog ito, baho kayo kong ilo. So, para ba may ista sa mga anak ha? So, kung kayo may ista sa mga anak, nahaptan ito. Nabili na ko anak ito, bahala ka dyan. Bahala ka mo ito, hindi ka na mabawas ko mo, bahala ka dyan. No. Bahala ka mo ito, hindi ka na bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Lima ka sino tangkal, bahala ka dyan. One, two, three. Oh, sana! Murang kantinya! Tayo oh, sana! Murang kantinya! Tayo maging Novembre, murang pista! Bahala ka! Biyakan ka! Adto na minoy! Baba! Yo, salamat dahil sa paghuman sa video no. Please go like, follow, and share and subscribe to our YouTube channel. Salamat kayo no. Salamat kayo sa sulod niyo suporta. Yo, shoutout din ko no sa OWM sa One Woman Man Basketball Team ni Boss Art Soronyo. Atangin niyo na no sa diya no sa maabot na pista sa may plaza, sa may gym diya. O shoutout po ko ni Boss Idol na to no, si Pre Tobin Bagyaw. Shoutout to Pre, mustang TikTok Pre. Og ni Inday Wilsie Gibara Pariha, shout out mo Inday. Og ni Charlie Chavez, atong silingan niya, Boss Idol Charlie Chavez, shout out mo no, silingan na ta dia. Amping na sa trabaho boss. Og shout out mo ni Ogsang Maricar no, og sa iyahang og ni Judito Labores, og sa iyang 3 kings si MG, Zian og Fritz. Og shout out mo ni Boss Idol Asyong Salunga. Og Steve Wayne, Dieterly Mitch, og sa iyang please ko follow sa FB page nga Dieterly Vlog. Og ni shoutout ko ni Idol, Boss Idol Piping Balirama. Salamat niyo sa sulit nga suporta. Please ko share sa mga video para mas malingaw pa ta og gugma og bunal na kanunay.